Hi everyone! Bali, ito yung part 2 ng video ko. Mas i-detail ko dito yung mga documents, kung saan ko siya nakuha, kung saang website. So, let's go! Ayan, mag-hi pala kayo kay Amber. Bigay ko to sa fiancé ko. Ayan. Pantay ko ngayon. Okay, let's go. Punta tayo sa... Ito yung first document na pinresent ko sa immigration officer. Punta tayo sa... Yan, iatf.doh.com.ph. Tapos punta tayo sa frequently asked questions. Okay, then punta tayo sa travel and tourism. Tapos makikita nyo dun yung what are the current restrictions on inbound and outbound international travel. So, click nyo lang. So, dito makikita nyo pursuant to the Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines as amended, outbound travel, regardless of purpose, may be allowed subject to compliance with the following requirements. So, number 1, for those traveling on tourist or short-term visitor visa, submission of confirmed round-trip tickets and adequate travel health insurance to cover travel disruptions and hospitalization in case of COVID-19 infections. So, ito, makikita nyo naman dito na ito yung number 1 requirement ng IATF para sa mga magta-travel outboundly from the Philippines. So, pipresent mo lang yung round-trip tickets mo. Tapos, yung health insurance, ayan, pwede ka naman mag-avail through internet or pwede mong i-package yan sa agency na makukuha mo yung mag-i-issue sa'yo ng visa. Okay. Tapos, so yung number 2, execution of a Bureau of Immigration declaration acknowledging the risks involved in traveling, including risk of delay in the return trip to be provided at the check-in counters by the airlines. Actually, ano to? Yun nga, binibigay siya sa airport, pero pwede mo naman siya i-print para pagdating sa airport, hindi ka na hassle. Pagdating mo sa airport, naka-filled out na yung form na yon, so hindi ka na maka-hassle. So, okay. Yung Bureau of Immigration Declaration form is, ilalagay ko na lang yung link sa description box sa baba para makita nyo. Kasi hindi ko siya makita sa website ng Bureau of Immigration. So, ito yung Bureau of Immigration Travel Declaration and Acceptance of Terms and Risk form. So, signature over printed name lang, date signed. Yung date signed mo niyan, is mismong araw ng pag-alis mo. Tapos yun, fill up mo lang yung name mo sa passport, date of birth, tapos address mo sa Pinas. Tapos yung sa address abroad, ang nilagay ko dito is yung address ng hotel, tsaka yung pag-i-stayan ko. Kasama yung fiancé ko. Tapos yung contact number is yung contact number mo sa Pinas. Tapos nilagay ko na dyan yung contact number nung fiancé ko. In case lang. Tapos email address ko, nilagay ko rin. Tapos yung contact person in case of emergency, yung family mo sa Philippines, pwede rin. Or yung pupuntahan mo sa Dubai, which is yung fiancé ko, or kahit sino man yung sa pupuntahan nyo. Tapos yung dito, brief explanation why need to travel. Is it essential? Yung word na is it essential, hindi ko sa actually sinagot. Ang pinakang nilagay ko lang dito is marriage purposes. Yan. Tapos, yan, flight number mo, destination country. Tapos, ito, nung time ko, binigay ito nung after ko ipa-check yung COVID test result ko. Once na ma-verify nila na negative ka, bibigay nila to. Okay, so balik tayo dito sa iatf.doh.gov.ph. Ang ginawa ko dito is pinrint ko lang to, nag-screenshot lang ako dito sa buo.
Yan, snipping tool lang ginamit ko. Kinat ko lang yan. Tapos, hinighlight ko yung mga details dito. Yan. Okay, ang pinaka-importanting ma-highlight niyo dito, tsaka yung kailangan nyo pag pinresent nyo siya dito is ito, nakalagay kasi dito. Diba, pursuant to Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines as amended outbound travel regardless of purpose. So, ibig sabihin, kahit anong purpose mo, ito yung pinakaunang requirements, basic requirements na kailangan mong i-present pag aalis ka. Okay? So, yan, i-cut mo lang to or depende sa'yo, screenshot mo lang pag phone yung gamit mo. Okay, punta tayo sa website ng immigration.gov.ph. So, yung isa sa mga pinrint ko dito is yung press release. Ngayon, kung makikita mo dito, yung press release, ang pinapost lang dito sa homepage nila is yung mga latest lang. So, every day, nagpo-post sila except Sunday lang ata. Okay. So, dito sa advisory, ito yung muna yung pinakauna yung dapat basahin. Pero ito pinrint ko rin to. So, may mga lagi silang latest dito na advisory tungkol sa mga restriction nila papunta, tsaka yung mga papasok ng Pinas. Mga pupunta na ibang bansa, tapos papasok ng Pinas. And then, for example, ito yun, November 29, advisory nila. Ibig sabihin nito ay travel restricted countries, territories, jurisdictions. Ibig sabihin, hindi ka pwede pumunta sa mga country na to pag galing kang Pinas. At pag galing ka naman sa mga country na to, bawal kang pumunta ng Pinas. So, dito sa number 2, nakalagay din yung passengers arriving from travel restricted countries. So, basahin nyo lang to. Importante lahat ng details na yan. Sinasabi dyan yung about sa mga protocols, sa quarantine, sa vaccine. Tapos meron din dito, ayun, mga advisory from green list countries. Yan, nagprint din ako ng ganyan. Para alam ko din, kunyari for Filipinos, alam ko rin kung, kunyari, fully vaccinated ako. Kailangan ko ba ng PCR? Ilang days ba yung quarantine ko? So, ganun. Mas maganda yung tayo well-informed bago tayo pumunta ng airport. So, nandito rin yung, nandito lang. So, nandito din yung mga iba't ibang advisory. Okay, so, lagi nyo lang bisitahin tong website na to para lagi kayo updated sa lahat ng restriction ng ating bansa sa mga outbound tsaka inbound na traveler. So, yung next is yung ito yung sa okay. So, ang next natin is yung press release na pinrint ko, na pinakita ko sa immigration officer din. Ang kinuha ko is nasa October yun eh. October 2020. So, kaya ko kasi pinrint to kasi natutunan ko to dun sa mga nabasa ko na ang sinasabi daw ng immigration officer is bakit ka magta-travel, pandemic, bakit ngayon pa. So, yung iba naman ang sinasabi is ang binabanggit daw sa kanila hindi daw allowed yung mga non-essential. So, kailangan mo lang talaga maghanap ng ways or proofs para mapakita mo talaga sa immigration officer na nagbabasa ka, na ready ka bago ka mag-travel. So, ito, click nyo ito. Ito, October 2020. Ito. Yung October 18. So, makikita nyo dito. Yan. Bureau of Immigration to implement east departure travel restrictions, arrival restrictions still in place. So, nakalagay dito, starting October 21,
the Bureau of Immigration will be allowing the departure of Filipinos with non-essential travel. So, ibig sabihin, starting October 21, lahat ng non-essential ay pwedeng mag-travel internationally. So, nakalagay dito, outbound tourism is now allowed for Filipinos subject to compliance with protocols set by IATF. So, yun, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung pinakauna, yung protocols ng IATF. I-print nyo yun. Huwag nyo kakalimutan yun. And then next, pupunta ngayon tayo sa frequently asked questions dun sa travel requirements. So, dito sa travel requirements, mahalaga din na i-print nyo to. Tsaka mahalaga din na basahin nyo to kasi ito talaga yung requirements na ipe-present nyo sa immigration. So number 1, what are the travel requirements for Philippine citizens with tourist purpose visas? So, tatlo lang siya. Unexpired DFA-issued passport. So, at least 6 months valid. So, number 2, unexpired visa. Tapos, return ticket. So, yun lang. Napaka-basic lang nung kailangan nung immigration officer. Diba? Tatlo lang. Kung magtutour tayo, tatlo lang ipe-present natin. Pero, sinama nga dun sa IATF resolution na kailangan meron tayong insurance. So, yun. So, ano pa? Ito yung isa. What are documents required for sponsored travel? So, letter A, hinahanap dito yung authenticated na AOS or affidavit of support. So, nandito rin yung mga requirement kung yan, for example, yung pinsang buo, bayaw, ganyan. Ito, nandito na lahat. Tapos, meron pa rin dito na what are OFW travel requirements. So, nandito rin. So, what are departure requirements of immigrant Philippine citizens. So, nandito din. Marami, halos lahat nandito. When shall the SWD travel clearance for traveling Filipinos minors be required? So, yun nga, yung mga magdadala ng minor below 18 years old, kailangan nyo to. Tapos yung number 7, what are exceptions to the SWD issued travel clearance? So, yung number 7 nga, what are the exceptions to the DSWD issued travel insurance? So, lahat yan nandito. Meron ding who must present a travel authority. So, mga government official to, yung mga matataas. So, meron din number 9, what the arrival requirements for Philippine destined alien tourist. So, yan, nandito. Okay. Ano nyo lang to, kahit screenshot nyo lang or kapag gumagamit kayo ng laptop or computer, pwede nyo i-snipping tool. Tapos, i-print nyo lang, in case lang. Kung ayaw nyo naman i-print, pwede rin namang screenshot lang. Pero mas better pa rin kasi yung hard copy na pinapresent sa immigration officer. So, ang next natin is yung aking COVID test result. So, sa Manila Health Tech Incorporated ako nagpa-swab kasi sila yung pinaka nakita kong sobrang mura. Parang 10 ata yung chinek ko, pero ito yung pinakamura. Tapos yung pinsan ko is nag-work din sa hospital. Ngayon, yung nagpapa-COVID sa kanila test is dito din nila dinadala sa Manila Health Tech Incorporated. Tapos, yun. So, pares lang. So, mas mapapamahal ka pa kapag yung hospital is nagpa-validate din dito sa Manila Health Tech. So, kung makikita nyo dito, sa baba, yung SARS-CoV-2 viral RNA. So, ito yung test na ginawa sa'yo. Tapos, yung method. Tapos, yung specimen. Tapos, yung result. Not detected. So, if not detected, ang interpretation niya is negative for SARS-CoV-2. Ngayon,
ang yung mag-i-start yung count nito kapag dito sa date of sample receipt. Yan, 12:28:15 p.m. Tapos bilis niya is 24 hours kasi yung iba may 3 days, pero ako yung express yung kinuha ko yung 24 hours. So kung makikita nyo, lumabas yung result after 4 hours. Ganun lang. Okay. Tapos, nung na-print siya, tapos nung na-email din sa akin is ganitong time. So, ang chinecheck lang dito sa airport is yung name ko, tapos itong interpretation, tapos pipirma na sila dito. So, ito naman yung sample nung aking visa. So, nakalagay naman dito is maximum stay 30 days. So, andito din yung validity. Tapos yung name, nationality. Ito yung i-discuss ko last time. Kasi kinwestiyon ko to. Yung profession is sales representative. Pero yun nga, sabi nga nung agency, alam naman daw nung immigration officer to, kasi hindi nila kayang palitan yung embassy mismo ng UAE, yung naglalagay nito. So hindi naman to kinwestiyon ng immigration officer nung time na ini-interrogate nila ako. So yun. Okay, ito naman yung sample nung aking Emirates ticket, yung papunta. Pero yung pabalik ko kasi is pinackage ko na dun sa agency. Pero ito na lang muna ipapakita ko. Okay, so andito yung travel information, andito yung booking reference, tapos yung name mo, tapos issued date. Okay, andito rin yung seat number. Okay, tapos punta tayo sa website ng Emirates para ipakita ko sa inyo kung paano kunin yung free complimentary one-day pass nyo sa EXPO 2020. Kasi yan, dahil free yan kapag sa Emirates ka nag-book. Search mo lang dito, EXPO 2020. So, pag search mo dyan, punta ka lang dito sa How do I claim my Emirates Expo Day Pass? So, click mo lang tong link sa baba. Okay, so type your last name. And then booking reference. Or ticket number, pwede rin. So, yan, lalabas na yung complimentary pass to Expo 2020. So, kung gusto mo rin i-email sa'yo para mas maganda, i-click mo lang tong agreement, tapos enter mo lang yung email address mo, and then confirm. After you confirm, lalabas na agad sa email mo yung mismong ticket. Okay. Ito naman yung sample ng aking travel insurance. So, sa WeCare, so ito, remember, pinackage ko to sa agency dito sa Dubai. So, makikita mo dito sa benefits, ito yung pinaka-importante. Dapat covered niya yung COVID-19. Okay, kasi ito yung hinahanap ng immigration officer. May nakita ako doon na sa mga experience ng iba nating kababayan na na-offload kasi hindi kasama dun sa insurance niya yung COVID-19. So, makikita mo to, yung mga expenses. Okay. So, ngayon, dahil nag-book ako sa Emirates, itong quarantine expenses naman na to, kahit not covered to dito sa
travel insurance na nakuha ko sa agency, meron naman akong isang insurance sa Emirates. So, ipapakita ko sa inyo ulit. Balik tayo sa Emirates. So, ito, bali, dinownload ko na siya from Emirates website. So, andito lahat ng coverage. Yan. So, from number 1, who is this coverage available to? Dito lahat. So, marami ka ditong babasahin. So, what are the key benefits for COVID-19 coverage under this policy? So, ayan, up to 500,000 USD for overseas medical expenses and emergency evacuation. So, meron ka rin 7,500 USD for a trip cancellation for non-refundable costs. So, yan. Meron ka ring allowance, USD 150 per day per person for quarantine at the destination, capped at 14 days of consecutive. So, ito, marami to. Basahin nyo lang din. So, lahat to pinrint ko, tapos nag-highlight ako ng mga importante na para talaga sa akin, sa travel ko. Okay, tapos sa hotel nyo naman, sa Pinas, tsaka dito sa Dubai, pwede kayong mag-book dito sa booking.com. Marami naman kayong makikita dito na refundable or totally wala ka talaga mabayaran pag nag-cancel ka ng booking. So, dyan hanap ka lang. So, mag-register ka lang kasi masasend sa email mo yan, yung mga confirmation. Okay, ito naman yung example ng bank statement ko na kinuha ko lang sa mobile banking ng bangko. Hindi na ako nag-avail sa mismong bank kasi hindi na ako nag-avail mismo sa mismong bank branch kasi magbabayad ka ng 25 pesos per page. Ito, pag dinownload mo lang to, free lang. Tapos, ang gagastusin mo na lang is yung pagpa-print sa labas, yung 5 piso per page. So, kung makikita nyo dito, yung transaction ko, from October 18, so, marami akong transaction dito. So, yan, 18, 19. So, finifill ko yan para naman di magmukhang hindi nagagamit yung ATM natin. Kasi normally yung iba na nagtatransfer ng malaking amount agad doon sa may mismong account nila. Tapos nagdududa yung immigration officer na bakit biglaan yung pag-transfer. So, ang hirap kasi mag-alibay kung ganun. Depende na lang kung may business din, kung labas saka pasok yung pera, ganun. Pero kung mga isang buwan yung pagitan na hindi gumagalaw yung account, medyo nagtataka din yung immigration officer. So, yan. Tip lang sa inyo na ganyan, kung meron kayong nakapag-mobile banking kayo, pwede kayong mag-transfer if 2 or 3 yung account nyo sa isang bank. Mag-transfer lang kayo. Total, wala namang charges yan pag within the bank lang ang pag-transfer.